Good evening mga kaguro. Meron ulit tayong video tutorial dito naman po sa Excel. So, ang gagawin po natin ay paano natin ito pag-isahin na column. So, applicable ito kapag may mga, halimbawa, kailangan nating mag-input ng mga pangalan ng mga employee natin, pangalan ng mga bata natin na nilalagay sa isang column instead na hiwa-hiwalay na ganito. Since meron tayong database na nakahiwa-hiwalay, ikakopy natin to sa isang cell lang, isang column lang. So, kapag ginawa natin is copy-paste natin, copy, tapos ipipaste natin, tapos copy natin ulit yung given name, tapos ipipaste ulit natin, kakamahan natin, tapos space pa ulit, kama, tapos paste natin, then middle initial, copy ulit. So it takes time, no? Or kapag ni-retype natin yan, sa dami-dami niyan, matatagalan tayo, no? So ngayon, ituturo ko kung paano yung technique or formula na gagamitin kung paano yun gagawin sa napakadaling way. So, before we start, shoutout nga pala sa mga nakalista dito, mga kasamahan ko. So, ayan, for demo purposes. So, ito, ganito na ang gagawin natin. So, lalagyan natin dito, name of employees. Halimbawa, ganyan, employee. So, equal, tapos gagamitin natin yung formulang concat. Ayan, concat, tapos open parenthesis, then yung surname, no? So unang laman ng surname is A2, ayan, A2, then comma, quotation, open quotation, close quotation. Since gusto natin na magkaroon ng comma between surname and given name, so lalagyan natin ng comma sa gitna ng close and open quotation, then comma ulit, then yung laman naman ng given name, so nasa B2, then comma, then quotation, open quotation, then close quotation. So gusto natin merong space between yung given name and middle initial. So, space lang natin yung quotation na yan. Then, comma ulit. Then, yung cell ng middle initial. So, it's E2. So, ayan na po. Madali lang po siyang i-memorize. Equal, concat, tapos yung cell number nung surname. Then, open and close quotation. Sa pagitan may comma, since magkakaroon ng comma yung surname and given name. Then, yung cell ng given name, B2, then, open and close quotation, syempre may space kasi yun yung pagitan ng given name at middle initial. Then, comma ulit, then yung cell ng middle initial. Then, enter lang po natin. Ayan na po siya. So, napagsama na po siya lahat. Then, idadrag lang po natin para gagana sa ibang gagana sa ibang mga pangalan. So, syempre, kapag i-copy-paste po natin to sa kung saan natin ilalagay, idadrag lang po natin yan, copy. So, halimbawa, dito natin siya ilalagay sa blank na sheet. So, right-click natin, paste spatial lang po natin. Since naka-formula yung ginawa natin, so, paste spatial natin, then sa values lang tayo. Dito lang, value. Yan. So, meron na po tayong automatic na pagsamang mga data ng pangalan. So, Acob Junior, comma, tapos pangalan, then middle initial, may space. So, same thing din sa ibang mga pangalan. So, ganun lang po kasimple. Hope po nakuha natin. Maraming salamat po mga kaguro.